Marino News FM. Sisid na. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, kung nais mo sumisid, halika na. Pag-uugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na. Venea, sigiya, sambuya kita todo. Move el cadera, todo uwiya Marino. Alto mano bajo, joven pati viejo. Junto kita todo, antes suena cada radyo. Sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid balita, sisid sa musika, Marino News FM. Sisid na, sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Marino, Marino, Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kaniluang gihula. Hindi totoo yan. Sa Marino News FM 106.7, sisid na. Hindi totoo yan. Ano, bunganga ka dyan? Hi, hello! Wow! Wow, nang mata na ang mga hardworking. Siyempre, maulan, medyo maulan, no? Madali maayo ang atong panahon karon, pero okay lang. O, diba? Hala, sige, good morning, buenos dias. Assalamualaikum kanyugatan, maadjong buntag, maupay na aga, buenas, walay di malas, puro buenas jod. Siyempre, God bless. Siyempre, God bless ang aming eskwelahan nga pinakanindot Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Diba? Uli cans. Hello, good morning. Si Benz Tumbas, hello, good morning, buntag. Si Kowie Yo is watching and si Giancarlo Bison. Hi, Sir Lando. Diba? Hello, good morning. Diyan sa may Isabela City, si Bison, happy morning lang. Ganoon ko. Siyempre, good morning, may buntag. Zamboanga City, sa mga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow. Og siyempre, to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Og siyempre, good morning sa mga pinilangga og buotan nga estudyante. Ilabi na sa kong estudyante kanina ang BS Marine Engineering Alpha first year. Wow! Diba? Wow! Yes! O, diba? Og siyempre, 70 days na lang. What? Pasko na! Diba? Pumay ka na. Maunang. Pagtigom na, kayapit na Pasko. Na nagyaw dito, diba? Ingon sa diri, my sound is arriving, but my bayarin is already waiting. And now my wallet is already crying. Gasto pa more.
parcel pa more. Ito mga soke, ito mga kandirya, no? Ito paminaw na ito diri sa Marinos FM. Mayong buntag once again po. Kasi ito mga soke, mga tricycle drivers, jeepney drivers, kulit ka pala mga taxi. Happy morning ka na itong tanangat lang. Diba? O mga piyagyo, wow, habal-habal. O mga sikad-sikad. Mayong buntag once again po. O enjoy lang, happy lang, enjoy lang. Mana ayaw, Jude Prisuha. Ayaw, Jude Prisuha ang inyong kaugalingon sa kagool. O, diba? What? Panglibak po diha. Panglibak, oy, panglibak. Para mas enjoy. O, Kujawan, happy lang. O, diba? Siyempre, good morning at mga soke diya sa, o, diba, sa Santa Cruz. Happy morning market, no? Diya sa Bagsakan, wow. Pag-aamong soke ni Kuya Regan, no? Sa subang-subang isda, bulirit na gimigapon. Kaon mig isdang dako kayo, di ba, oh? Sa Maral. Marito sa Maral nga. Maglibog magkong sa Maral. Maglibog magkong sa Maral. Ang pugot ay katong nag-una ang simod mo. Chismusa ang simod ba? Marito pugot. Marito pugot, no? Katong gaana ang simod ba? Isa ba nga? Murag chismusa ba? Chismusa kaning isda. Very much! Pugot na ito. Correct. Sige, lami kayo mong kaon, no? Siyempre, wala ko na mag-soft drinks kaya ginoo ko. Akong UTI, di ba? Di ba ginoo ko mabuang ko bayot. Pantay ka tol. Ang akong upper throat infection, UTI. Pantay ka tol. Hello, good morning. Good morning. Ito masagana sa Magay. Happy morning daw. Sa itong mga Metro 8, sa City 8, mga Bag 8, ano ba? Tiglimpyo na to diyan sa May o sa Pueblo. Natingat lang. Sa atong kantin, happy morning na dyan ka na itong tanan. Diba? Siyempre, good morning, Mr. Regas. Ito, good morning. May buntag, my friend. Atong head sa Student Admissions and Scholarship Office. Good morning. Okay, ang assistant na si Mr. Robani Cagog, si Absa Chola. O simple, good morning, Andy Alboro, Andy Berek Alboro, Jeremy Alparo, o si Eugene Cabalida. Happy morning kanatong tanan, ingat lang. O siyempre, sa akong mga pinalangga nga mga siaw nga player sa Takraw. What? Si Felipe, John Patrick, si Tumbas, wow, happy morning lang. Si Lap San Diego, wow, si Roland J. Ramos, si Doki, wow, happy morning ka na itong tanan. Si Dokyo, si Manrisa, happy morning ka na itong ingat-ingat na doon. Siyempre ng mga athletes, halak kayo na dyan, kayo, kapit na ang mass competition, wow. Siyempre, good morning. Good morning, Miss Marifi Villafranca. Good morning, Ma'am Peng, ang atong director sa Public Information and Communication Office, wow, At kato ka sa kong kilid ha, kay ano siya, crabs pa mo. Lokon pa mo. Di ba? Pagkabusog pa mo, syempre, allergic pa mo. Sige lang, don't worry naman ang cetirizine. Lami man kayo, korega na siya. Inisip pa Jom, dagagsala ni ka. Jom, matog piyesta, ginbahit ni ka. Antay ka tol. Wala, no? Wala man to, no? Wala, Jod. Kini yung tawana, mga paikuan. Tinuring kitang kaibigan, tol. Napodere, galo. Hello, Yeng Ventura, Kanagotan. Happy morning. Adila Molina, good morning. Si Jocelyn Apolonio, happy morning. Si Dalubas, good morning. O siyempre, Auntie Annabelle Pipanco and Uncle Louis Pipanco diya sa Sherwood, diya sa May Sambud. Happy morning ka natong tanan. Ingat na. Labi na sa XYG Food Hub. Na diya sa Purok 2. Diya sa Sambud. Happy morning na yung mga panga. Diba? May mga panga, kinilaw, sugba. Wow, sa medyo kahayo. Hello, good morning, Mami Lisa Lapinya. Happy morning. Ingat-ingat ng Joy, correct. O siyempre, good morning, Sir Mar Dalacan, Ma'am Jean-Ann, Jane Dala, happy morning. O siyempre, Sir Abila, good morning. Ma'am Ruby Abila, o si Johnny Shock,
Happy morning kanatong tanan lang oh. Og syempre, oh, di ba? Hello, napatinagtag. Oh, manang ayaw daw. Ayaw daw, oh, nadagtig sa podiri, oh. Maglagot ko sila. Ayaw daw idungan ang inyong Ayaw daw idungan ang inyong pagkabatig batasan. What? Oh, og sa inyong pagkabatig naong kay maglibog daw sila. Maglibog sila. Naman ko'y gisabay, God. Oh, gisabay nila, oh. Muna yung katawag, og double kill. Diba, nang kinabuhian na siya, oh. Siyempre, good morning, lamito kayo. Bisag bug lang panahon, no? Pero init gapon, no? So, lami gapon inom. Inom og kape, mga shake-shake, mga Amerikano. Og siyempre, mga matcha, ginunarya sa Skybox Coffee. Lami, jud kaayo. Diba, oh. Dali si Mami Argent, mahalo. Salamat o kayo, BGMP. Auntie Chanda, Ibol Parda sa Samaras Batchoy. Diya sa may Upper Julian, Pasunanga. Happy morning. Kanatong talaning ato. Wow, pag kanino to kayo. Diba? Nahinan tapos sa dito kay medyo sleeping pills ang dalan. Sleeping pills. Sleeping ready ay. Sleeping ready ay. Mabuang ko bayot. Ano siya, Lodo? Siyempre. Good morning. Atong mga suki. Diya sa may kalenderya. Sa may Tumaga bypass. Happy morning. Labi na liya sa Loves Kaina ni Johnny. Labayo. Happy morning lang. Naurot siya ng iyang 2,000. Asa bilang? Manay nga, bahalag marot ang kwarta, basta nalipay ka. Di ba? Tama. Kaysa naurot imong kwarta, wa pa ka malipay. Manay pinagkakuha na siya. Bahalag wala kay kwarta. Di ba? Tinood na ha. Kaya kung mali ko na, bahalag wala, bag nagkagasto kag kwarta, pero nalipay man ka. Kaysa wala pa kay kwarta, bahala na, basta naanad na ka, wala kay kwarta. Kujawan, mabuang ko bayot. Hello, good morning, may butag. Siyempre may ito atong masukil sa Ayala. Wow! Diya sa Ayala, no? Good morning. Diba, Atimit Pine and Family, good morning. Diya sa Lacon Village Home, sa Village, wow, good morning, Bispilal Flores, Rolviar. O ilang baby, diya, happy morning, yung mga silingan, diyang saba ka. Ang radyo diya, wow. O siyempre, si Andoy, si Ashin. O ilang apuhan nga biyo, si Mami Tilde, si Toy, happy na November. Pesta sa Kawit, diba? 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 Okay, wow. O kapit na po birthday ni Kuya Regan, Timing man. Nga, mas man. Talapagos pagadian mag-birthday, miga. Diba? Siyempre, good morning, Jerry Garcia. Diyan sa po siya, happy morning lang. Sir Eric Villanueva, good morning. Mga Villanueva, family sa Tumaga. Happy morning, Ma'am Norma Villanueva. Happy morning. Kanatong tanan, ingat-ingat lang, diba? Nadiri. Pagpili daw. Ma'am, napitay uba nga, kapoy yun, gikapoy na sila. Maningon, bisag kapoy gani, padayon lang yapon, di ba? Kapoy yun. Maningon, kapoy yun, pero padayon. Manay pinagkanindot yun, no? Ay, ginoo ko. Kapoy yun, pero padayon. Pinagkanindot yun na sa, tinaon, no? Kurewet. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag at masuki. Wow, sa ilong ni Sabatos, Norgan, may naudyo sila sa Dalis Minyosa. Huwag yung anak ka mistisa ba? Happy morning dyan. Happy morning lang dyan. Huwag ang mga boys diyan. Wow, tanong mga shop na sukabon. Happy morning lang. Huwag siyempre. Good morning, may buntag. Diyan sa Isabela City and Lamitan City. Wow, pagkaninot ko doon. Labi na diyan sa Barangay Baluno. Happy morning lang. Kuya Royal Malohon, Ron, close. Invite natin kaysa your families. Happy morning na ang makuyog da. Labi na sa mga Tarusa family. Wow. Earl Dominic Tarusa. Hello, baby love. Napo diri na bugo bitaw ko si Lando.
Bugo bitaw ko Sir Orlando. Unya isagpa ko ni sa ila kining akong grado. 95, 94, 88, 96, 89. 99. Wow, napay bugo nga ninyo maka-score ani makagrado ing nani grabe naisagpa ko ni sa ila akong grado Sir Orlando, di ba 95, 94, 88, 96, 89, 99. Mao na akong score sa videokihan kato nagkanta ko. Dalawang beses na yan! Kaglaro ka. Iatot ba score yang score sa ko dai score sa videokihan mo dai. Kuliret. Mabuang ko, di ba? Napodili. Sana all nilalambing, di ba? Ang ako kasi nilalasing. Di ba? Napodili, Oy, na. Ayaw ni kay medyo dili mayo. Napo diri di ba? Napo diri di ba? Unsa ba? Umabitan ni tinuod no? Unsaon nimo pagkakita sa sakto nga tao? Unsaon nimo pagkita sa sakto nga tao? Nga di man kamo tan-aw nako. Oy, wala to, oy. Gitex na to, dili ako ha. Yaks, kaluod ni mo. Yay, babae, napatanaw na ko. Ang tanong, kiwa kayo yan! Wala day. Di ba kinabuyan na happy lang, Jogo. Hello, good morning, may butang dyan sa Lamitan City, Labis sa Santa Clara, mga Palumpon family, mga Manggiso, si Krisha, ilang anak ko, di ba? Happy mo na ito. Si beautiful Hana, diya sa Santa Clara, happy morning lang. Kulig ala, kongkoy la, di ba? Siyempre, good morning. May buntag. Okay, sa manila di ba? Wow! Kujawan, di ba? Happy lang, di ba? Na diri, Ay, samok, gara po niya. Hello, good morning. Si Rod Johnson, diya sa Miko Sublimation. Happy morning lang. Siyempre, si Jerry Garcia, Jaime Go, awo. Happy morning lang. Siyempre, si Ate Ann, Doblado Malabag, diya sa St. Joseph Townhome sa subdivision diya sa Tandang Sora, Quezon City. Hello, hi da. Di ba ni Christoph and ni Kara, di ba? Ninong Mandy, happy morning. Siyempre ni Kemuel og ni Jen, ni Bethany, happy morning. Ni Lemuel og ni May happy morning kanatong tanan. Wow. Shout out po kay Christoph, di ba? Singon si akong igsoon. Shout out po kay Christoph and Kyra. Wow. Happy morning. Ako mga apo diha. Happy morning. Labi na sa ako mga sisterakas o mga brotherhood. Yes, Tandang Sora, Quezon City. Happy morning. Maadyong buntag kanatong tanan. Adyo mo diya, ha? Di ba? Tinudyo na, Uy, tinudyo na kami ang maguwang no pila naka dekada dito sa Manila. What? Nicolisa amo sa Leyte magbisadya jud unsa na higajud ay sabat jud kami di pa nang ubano one week sa Manila pagdating ano to hindi ko nakilala sa batong one week sa Manila wala pang kain napas mo ba pagdating ako pagbalik sa probinsya may Tagalog na Tano pag-gib! Correct ka na di ba? Ay, pero kami ano jud mi di ba? Kulirit, sa kinabuhi, enjoy na dyan, di ba? Siyempre, good morning, may buntag, Sir Paul and Ma'am Cristina Castro, good morning. That's GNG Tailoring by Castro, wow.
ang check collected by ang number 1 nga tailoring diri sa Zamboanga City. Wow! Siyempre, kamala po kayo si Chico and your beautiful wife and your family. Happy morning, yung mga apo. O siyempre, ni sa Bagondol, kumusta na ka my friend? Si Papa Chino, Bicheno. O siyempre, si John Marlin, happy morning. Si Dencio, si Jake, happy morning lang. Tinolpa, Master Cutter, kay long hair. O, happy morning, Jok. Nangatol man akong... Katol man akong tuo. Sigurado ba kayo? Ay, maman akong gamit pag CR na ko ganina. Nagklaro ka. Hey, wala itong tubig ang CR, no? Wala, no? Wala ka mag-pump. Hindi ko kayang nagalit ako eh. Ini ka man ginako ron kasi na sige nabuhi ha. Di ba? Wow, si hello, Jumel o Yabal o Mayad na agas. Ano ko saan ang Mayad? Ilocano na? May pang-aga, di pa daya. Correct, correct. Ano, sige na ba? Ingon ako magulang, kwarta na sir, kay nangatol. Uy, sana uy. Baka madawat na ako kung palawagan karon. Siyempre ko, di ba? Palawagan ko kay mulir pa ko sa Leyte ha, mantay ka. Wala ko dili mga pila ka adlaw next week. Manager! Wala ko dili. Joke lang! Tinood lagi kay mag-MCWD ko sa among ano na yung kami nga. Aray, mabuhan ko, di ba? Ingon si Jomel Oyaba Labayo nga Ilonggo na sir, Ilonggo de ayo. Uy, iligas ko sa mga Ilonggo. Mga taga Iloilo and Bacolod ha. Umupanaw magkamo diri sa Zamboanga. Ayo mo ha, kumupanaw ha. Magpakita doon mo na ako. Ino magpanaw ninyo. Usi. Hindi ko ni mabatong langga. Magbatsyag mga tao. Gaano magod mo? Panaw lang gani. Panaw lang gani. Mong katawa mo sila. Panaw gani. Panaw. Basta ako mo. Unya mo. Panaw mo. Basta after sa kong programa mo. Panaw man sugo. Kuya Regan mo. Kuyog ba ka mo. Panaw tang duha. Mabuha ko. Ayoko! Sige lamang kay pag kamana kog panaw, adto ko mo panaw man ko dito kana koy paliton dito, mo panaw man ibagay mo pala mo kaon man ko ta palit man tog lechon. Mo palit man. Mo panaw ni ko sa Friends Lechon Fast Food kay palit kog lechon, di ba ka manggana po na. Mamulakaw, na mga dito, di ba? Hello, good morning da sa Friends Lechon Fast Food. Wow, Ate Faith Kasumayor, the beautiful. Wow, di ba? Wow. Princess, di ba? Wow. Kana si Ate Faith Kasumayor, muna sa Princess. Ang lawas, Princess, pero ang naong diwata. Aray, joke lang. Wait, You joke lang. hurt me a lot. Oh my God, wag joke lang. Siyempre, good morning, may buntag. Di ba? Si Fatima, si Renren, si Henry, si Marvin. O siyempre, si Basic Master Chopper dia. Si Kuya Ronel dia sa Friends Lechon Fast Food. Si Lawi lang. Hello, ma'am guys. Si Rodel. O si Kenneth, si Fred, si Precious Happy Morning. Si Aliana, wow. O siyempre sa akong friend. Si Chrissy. O, di ba? Hello. Asa na si Giovanni? Di ba? Lagi na buhay, no? Di ba? Siyempre, good morning. Kasi pati wala. Di ba? Napadiri. Di ba? Si Lando. May gwapa siya, Nigwapa daw siya. Nigwapa siya kay nakapag-resign na. Di ba?
Mao na na usay no dali jud makakuano, dali jud makapangit ka ng stress. Oh, lipat oh. Tama. Oh, di ba? Oh, tanawa ni gwapong samot si kuano. Ni gwapong samot si Dr. Nonito Gonzales. Wow. Oh, di ba? Okay, early retirement, wala stress. So, di ba? Oh, siyempre, sir, good morning ni Ma'am. Oh, Gonzales, ang pinanggaon ng asawa yung mga anak. Di ba? Hello, sir. Good morning. Once again po, Dr. Nonito Gonzales. Happy morning, sir. Di ba? Oh. Sir, happy morning, sir. Sir Nonito, happy morning, sir. Buenos dias, sir. Regards ko ni ma'am, sir, sa mga anak, sir. Nasa otorek ko. Good morning, sir Nonito Gonzales. Good morning. Si Ruben, sir, si Kataway! Hala, sir Nonito, si Ruben si Katawa. Kay kakanonon po sa pizza. Easy. Ako na lang nagpalit og coke para social with others. Salamat so kayo, Sir Nonito, Dr. Nonito Gonzales, and your family. Salamat, you're so kind, very kind to us. Kung tinuod kayo na, di ba? Kay Ginoo ko. Easy. Wala jud kayo. Tinuod na kayo. Ang mga tao nga hindi madamot, Ginoo ko daghan jud na grasya. Daghan jud nag blessings. Tinuod jud na siya. Tinuod jud na siya. So open pa akong GCash 0935-907-1856. Isend lang, Sir Nonito Gonzales. Ako nalay palit. Kay mo panaw man ko niya, sir. Hello. Ingon si John Mel ay. Ay, trivia for today. Kabalo baka nganong olo mag-una sa bata? Hoy! Di na pwede. Ingara po ka. Wala. Di na pwede, Jamel, kay on air. Kala kita. Huwag mong subukan. Tanawa. Di ba? Onya na kala kita ng duha. Okay, ato na pasudlo ni mong ulo. Pasudlo na to nasa butilya sa Lord. Pantay ka, tol. Jowan na dyan. Ang sarap, tol. Di ba? Nasa niya. Usap na. Mukanta pa ko. Mukanta to. Ulat lang mo. Okay. Napo diri mabitaw ni siguro Sir Lando mas lingaw Sir Lando, mas lingaw mas lingaw kung 5 days ang weekend, 2 days lang ang weekdays. Mau gani mo, pareho na ko na sa kuan, pareho na sa atong balihon ba, di ba? Ang sweldo kada adlaw niya atong trabaho 15:30 lang atong trabaho. Tama. Ay, Ginoo ko. Mabuang ko bayot. Di ba? Ingon sa Sir Lando, nag-burn out sa amo gabi Nag-burn out sa amo gabi, Sir Lando. Gamit na ko ang lampara. Kabalo ka lampara? Kabalo day ka. Yung iba dyan, lampera. Ang uban dyan, lampera. Walang pera. Hello, good morning. Ako mga silingan, wow. Okay, di ba, Julie Balome, ito mga driver mo. Si Sebastian, Don, si Jula, wow. Si Ray Albiar, happy morning. Paige Amokal, good morning. Best Champless Dahig. Kumanik Luksan, si Jamang, happy morning. Siyempre, Mother Dahig, good morning. Good morning. Giwarday, good morning. Mami, Dara pa doon ni Apa, Tejera Cruz, good morning. Siyempre, Abi Pada, Daddy Rami Maligaya, happy morning la Ma'am Leti Flores,
Mami Umar, John Umar family, Ma'am Dana Alian, happy morning, Dut Klimaton, happy morning. Mother Glory, good morning. Siyempre, good morning. Si Sir Roderick, good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs and Services. O, siyempre, at the same time, siya po ang OIC, diri sa CCMC, OIC, College President po. Hello, sir. God bless. Mua. Di ba? Enjoy lang. O, siyempre, wow. Hello, good morning. Rain gently falls. Hi, sir. Better Tuesday. Pa-shout naman from Siboko. Wow! From Siboko, Zamboanga del Norte. Wow! I-regard ko ni Ephraim Roldan. I miss him. Ano sa kinabuhi? Diba? Lagi na po. May upag ba? Usap pa kwarta sa Facebook. Unsa pagkuha ng ibos-bos magod mo bayad pagkag 500 padagang magkuha dagang pag balaw ito o magana balaw bala di kwarta oy nandiyan kinabuhi di ba sa sa Manilo no nako diri mga 3,000 viewers na di ba na di ba hello syempre ni Sander wow si Chanda Escala good morning advance happy birthday kay Jesus advance happy birthday daw kay JC Thunderboards Santillan, tita. Salamat. Happy birthday, boards. Advance. Ingon si Ate Chanda Escala diya sa. Diba? Say, pwede lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Advance si Boards Santillan. Wow. Happy birthday. Live what you want and want what you live. Diba? Ay, di ko ganun na. Kato lagi kadwa. Lagi ganun. Ay, nang kuha. Di ko mabuang kubayot. Diba? Katong ikadwa. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Good morning, Dr. Melabel Nazario. Good morning na sa Southern City College and din sa Angela. Salamat. Si Jan Tibila, good morning. Ang sabi ni Dr. Caliolio, diba? Ang president sa Southern City Colleges. Wow. Siyempre, wow. Noted, sir, ni Rain Gaudino. I miss na sa among kuana sa among relasyon sa una. Joke lang! Ay, mabuang ko ba yun na sa... siyempre, may buntag sa nagbitay nga radyo. May buntag sa nagbitay nga radyo. Diba? Siyempre, sa nagbitay nga radyo. Diya sa Infinity Salon. Wow, good morning. Infinity Salon, good morning. Si John, si Teddy, si Edma, Jurimar, si Edma ba daw? Jimar di ay. Si Ronald, nagka-sure dyan. Diba, guwapito nga daw tiyan. Siyempre si Modi diya. Si Kuya Modi, diba? Medyo tigulang na, pero guwapo ha. Diba? Si Richie, di kayo. Joke lang! Hoy, joke lang, Kuya Richie. Ang gara po ka. Huwag akong bayan man ito ka nang magpagupit. Gara po na siya, diba? Diba? Salamat shop. Happy morning lang. Diya siya ba? Ato mo ka sa Infinity Salon. Ato mga soke diya. Wow. At pariban, ako mga ate diya. Hello, good morning. Si Aida, si Lorna, o si Faye diya sa Infinity Salon. Happy morning. Ang kubayot na sa Manaygonta. Type lang sa YouTube ha. Gano'n ka sa YouTube? Wala, no? Wala dahil mi, diba? Sa Seno Radio. Okay lang sa Seno Radio, diba? Sabi, among text line, pa mag-greet ninyo, JDB Gang. Mag-greet ninyo yung mga minahal sa kinaboy. Why lang ang 0975-0723036. Wow. Manaygon ko ninyo ha. Kaya hapit na Pasko, diba? 70 days na lang. Pasko na, diba? Diba? Nana. Diba? Nakinabuhi. Nana. Sa ko mga FB friends, manaygon ako.
Ako usa sa mga siloy gikan pa'y taon sa kabukiran. Nailugsong ning alandong kamatagan aron lamang sa paglipay sa katawan. O karon akong giawit ang tinalidhay sa kabukiran aron lamang magmalipayon ang tanan ning kapatagan. La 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 la. O mauday akong pangayo unang mga matamis ninyong mga pasyong balos ning mainiton nga paghimo ka ninyong magmalipayon. Hataka ang mga katawa mauday angay natong buhaton nga kalipay sa ulogon ug ang himaya pagsibahon. La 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 la. Ug mauday akong pangayo kun ang mga matamis ninyong mga paghiyong balos ning mainiton nga paghimo ka ninyong magmalipayon. Ha ha ha. Ang mga katawa mauday angay natong buhaton ang kalipay sa unugon o ang himaya pagsibahon. Merry Christmas sa amo mga suki. Oh, labi na sa mga FB friends. O karon akong giawit ang tinalidhay sa kabukiran aron lamang magmalipayon ang tanan ning kapatagan. La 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 la. Ug mauday akong pangayo unang mga matamis ninyong mga pasyong balos ning mainito nako nga paghimo ka ninyong magmalipayon pakaka. Ang mga katawa mauday angay natong buhaton mga kalipay sa ulogon ug ang himaya pagsibahon. La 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 lalala na lang dira piya morning na diro kore. Og siyempre, good morning may buntag. Wow, analigakang Ryan Gakang, just Gakang. Wow, diha sa may sa gusto. Happy morning ka to Makoy. Happy morning si Jay. Wow, Dr. Tagapasyo, good morning. Dr. Melisio, good morning. Dr. Dan Ramirez, good morning. Noel Pula, wow, Pia Luna, o si Anton Gregorio, happy morning. Biji Masol, good morning. Ako makoyog sa Physical Education Department. Wow. Og siyempre, good morning, Ma'am Phyllis Sagosol, atong kansidya sa Mama Marnit Apit. Happy morning, my friend, Dr. Edmond Larente. Wow. Oh, di ba? Si Ma'am Kabel, good morning. Dr. Perfil Bingel, happy morning lang. Dr. Chong, Ivan Jod Martinez, happy morning ka na itong kanang yata. Og siyempre, Ma'am Lolo Altar, happy na sa ato dia sa Learning Resource Center sa itong level. Happy morning ka na itong kanan. Og mga Amero family dia sa Villa Santa Maria, ito mga suki. Happy morning ka na itong tanan. Og dia sa Rio Hondo, ho. O katong tig barbecue dati glitcher manok no naminaw sa kanya buang kubayot. O dia sa mga soki. Happy morning once again po. O ulan karon. Hala sige kay choose karon. It's mga sige po. Mamili jud ta. To choose whether you want to be happy or not. We want to be honest siya. Wow. Maglingkod na mag-Facebook sa trabahoan. Bahala na mo. Inyo na na. Wa may labot. Basta kami nagtrabaho tumidirig. Tarong. Happy lang. Hala na mo. Giuhaw ko. Ay, salamat na iniabot nga. Ay, salamat. Salamat ka ma. Iniabot yun ang matcha. Salamat kay Mami Arjit. Skybox Coffee na iniabot yun ang Coffee Americano ang matcha. Salamat to kayo. Skybox Coffee and Saros Machoy.
Mami Arjen Pardo at salamat to kayo sa inyong gihatod diri karon, no, di ba? Siyempre ako na to nang ilambay ba love you pagpagananon. Allah siya gitna. Hello Shai, Bright ko Diyos, ay sa tantan ko Darwin. At di man ko tumanta, abi mo na yung bisang presang, ito mit parilya. Allah siya gitna. Kalian Kiki. Regine. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Pagkalami. Ang amoy-amoy na, umot na kadyo mo. Yung simoy ng Pasko, ramdam ko na, di ba? Naibanda, no? Yung simoy ng Pasko, pero yung simoy ng Pasko, ramdam ko na, pero ingon sa Sir Lando, yung simoy ng Pasko, ramdam ko na. Pero yung simoy ng pera, hindi pa. Na po dire. Wait, Sir Lando, sa una Sir Lando, no, kanang maulaw jud ko malate. Pero karon, no, murag naanad naman ko, Sir Lando, murag habi naman na. Kulirit. Sir, Martes karon ani ana nga atong kapla nga adlaw. Di ba? Ato nang kuan nga kanang malate sa una ta kalong murag habi naman jud, always late naman jud. Aray, di ba? Makatawa man jud ko nang kanang makatawa man ko nang always late na oy ja karong naandad naman lang, wala ko nung kulirit. Kutsuwan, di ba? Agay! Lang ko na ikaw, di ba? Ay, ginawa ko babuang ko bayot. Ano sa kanya po? Aris. Di ba? Nagkaroon ng tawag ko din, di ba? Hoy Aris, di ba? Hoy karang Aris, karang Aris na medyo sa imong social circle, Aris, no? Will make do things differently when it comes to resolving issues. Mabantay ba maglahi ka nun, Aris, ha? Og sa imong gumakaroon, Aris, ginawa ko yung finally get into little time karon to spend with your partner karon adlaw, Aris. So ka mga bad times imo nang pagkalimtan karon aside and so enjoy the evening lang para walay problema. Para sa imong financial karon, ay ginaw ko makita ra mga solusyon karon tungkol sa imong problema sa trabaho karon, sa imong bantay, ha. So may mga new phase in your life is starting. Bantay lang jud ka sa imo para sa imong kayuhan karon. Careful ka with the way you handle people's feelings, ha. Bantay ka. Dapat imo ka to make other people's needs a priority lang jud na. So even before you're on para walay problema. Hoy Tauros. So diba Hoy Tauros, ginuko maghimo ka desisyon ka Tauros. So whether it's necessary to speak or imong i-reveal karon some anang mga personal issues karon nga medyo mo'y nagbother kanimo for some time. Para sa imong gugma karon, oy ginuko you feel with sa mga pagduda karon, ha? You feel with doubts karon as to whether you made the right choice by ending a conflicting relationship. So ayun lang ka, do not doubt anymore. Doubt, kauban mas rayuma, oy kanang hubag imong kamot ba? Ay sorry, gout man dito, doubt man din sa pagduda man. Para sa imong financial karon, sa imong karon, sa imong karera karon. So na mga discussion karon adlaw, so there may minutes discussion karon adlaw. So it's possible for you to understand things lang para walay po. Para sa imong kayuhan karon. Remember nga kanang imong kinaiya, kanang imong imong kaalam karon, your knowledge mo na imong asset karon. La kuyawa. Kuyawa ni Taurus asset naman ni sa diyon. Agay! Diba? So it's course karon in seminar you take increase the value of your knowledge.
Wow, bungga man ka. O, atin na kang seminar para sa imong kayuhan karon. Ay, ginoo ka pa. Gemini. Gemini, you will manage to leave aside yung mong usual laziness karon na imong pagkatapulan mo karon. O siyempre ka imong mga indifference at the right time para ma-prevent na dyan ang mga komplikasyon. Matapante na dyan ka. Para sa imong gugma karon, ay itukot ka ng mga stigmas, mga sakit, mga guol, previous relation, may maka-apektar sa imong kinabuhi karon. So it's step the way. So mangita dyan ka, you have to seek a way to move on. Move on. O, di ba? Pag di ka move on, tagay. Di ba na wala problema? Para sa mong karir na ni mo karon, karira, nagay mga opportunity karon, you find the opportunity karon, you were looking for at least expected place karon adlaw. So make sure lang you hold on to it. To it. Bisaya man to it, Bisaya man to it. May hold on to it lang para wala. Para sa imong kayuhan karon, mag-insist ka sa mga mag-deny ka, magbangkag ka. Mag-insist ka on denying your problems karon. Naadyo kay lisod nga it is your hard time karon overcoming sa imo mga issues. Muna yung ask all the right questions lang para walay problema. Cancer. Hoy karon kasi may imong gibati ko naman yung you're that no one's capable of taking responsibility than you can. The way you can. Bata-bata na ka. Kaya this will limit your ability to ask for help. So ayaw dyan kung unsay problema na. Ayaw kaulaw. Mangayo og tabang. Ayaw kaulaw. Para sa imong gugma karon, make some room for to enjoy a romantic moment with your partner karong adlaw. So don't let everyday routine affect sa imong relationship negatively para walay problema sa imong gugma. Para sa imong kagdaman mo karon, kaya magkatapo ka to accept sa mga criticism karon from your bosses karon in a better way. So don't give up lang. Para don't give up on us, babe. Ano ka pa pre? Wanay tubig, manager. Para sa magkayuhan karon, remember nga ka ng mga pulong or powerful. Diba? Words are a powerful tool na siya. So you could hurt a person more than you would imagine. So choose your words wisely para di ka magkasakit. Ginoo ka palabalik problema. So naman itong first set sa naman ng adlaw. Happy lang. Si Arjun si Manusik Cancer. Ang unang set na mapas mo karon kay ngano sidla may tuo magod. Happy lang jud. Lima. Aray. Makatawa jud ko aning kuan. Makatawa man ko na malate oy karon murag naana na sa happy na jud ni. Tinood ba po na tinood jud na. Too much work daw is not good for too much work is not good for our health. Tinood daw na ako di bisa maayos akong health no nga. Anakin tudlo ko diri, napo ko diri, ginoo ko gabi ato lang ko sa barcode, ginoo ko. Pero wala, enjoy man, di ba? Wala na. So relax and take a break lang jud para wala problema. Di ba? Napo diri, Sir Lando. Iano ko diri sa ibasaan ni Sir Lando be? Sure. Dear Pera. Uwi ka na sa wallet ko, di na ako galit. Napo diri, Sir Lando, gusto ko sanang mag-travel. Kaya lang, strike ang BF ko. Kuya Juan, stricto dyo yung BF. Stricto yung BF. Budget and finance. Wala siya budget, wala siya finance. Kuya Juan, tani mo, gara mo ka. Hoy, nanitext na rin. Hoy, mata na ba daw na? Hoy, gising na ba yung mga pabigat sa pamilya dyan? Hoy, nagwala ba? Nang mata na ba ng mga pabigat sa pamilya diya? Pag mata na. Kuya Juan, alam ko Roberto, yung lambay pa na love you, guys. Abuan ko ba yun? Syagit ako mga anak. Shy, Bright ko, Diyos. Regine.
106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Alaga ni Resi, Nito yung kanta, no? Ito na ang pinakamauing Pasko. Mao na, kay mga uyab, kung magkumay, pang lagi, at yun mga mauing, no? Ay, yun pala may gasto po, nigara po ka, Kaya kanabuhi mo po lang, di ba? Life is too short. Kaya, life is so short. Sige lang, mag-coke ka na. Mag-coke ka na. Samtang kompleto pang joke lang, happy-happy lang. Napanipost-post akong Facebook ko, di ba? Sige, tagpanabaho, ani, unyang atong tax, iayuda lang sa maulay trabaho, binuang. Napo dire asawa pa daw matulog dong wala na koy kuan. Dong wala na koy kuan. Bantura kay bako. Wala koy kuan. Siyempre na natong second set sa itong kaparagarang adlaw. Di ba? Wow, social man siya. A few moments later. Social man. Social man siya. 25 years old. May panis siya. Bunggaman, buutan ka ni siya. Siguro buutan ni nga pagkabata ni Kugihan, di ba? siguro Kugihan sa pagkabata, no? Kay 25 years old. What? May 25,000 sa ATM, tapos iPhone 16, pero iPhone 16 Pro pero fully paid daw. Wow, ginawa ko sosyal. Uy, sana all. Wow. Illegal dong. Illegal. Aroy, sorry go, joke lang. Uy, sorry ha, joke lang. Di ba, Leo? Hoy, kano, Leo, make a clear joke ha. Make a clear stand na jod when face matubang kag matubang mga panaglalis, matubang kag you're facing to a contact of lawa. So dapat walay bang let there be no doubts as what your side take be coherent, ha? Bantay lang jud ka Leo. Para sa mo kung magkaron. Ayaw ka pagdadua, ayaw ka ulaw ipakita nga imong kuan ron. Ipakita sa imong pagbati you show your feelings clearly karon. Kaya mong partner not always understand the subtle messages you send. O tarong nga po na yung mapag-send, para walay problema sa imong gugma. Para sa imong kalagdan mo na magkaroon. Kinala po ka na sa imong financial karoon. Sa imong you want to be a financial situation to get better ka but you do nothing. Wak himo, gusto nyo kang makuha mo, pero unless you do something, no one will do it for you para walay problema. Para sa imong kayuhan karoon, whether you want it or not, kung gusto ka o dili, mas maayos na it will be good for you to see your doctor for a check-up. No, di ba? It is good to know whether your body is okay, Leo. Bantay-bantay ka, Uy, Leo Pedrano. Tapos Pedrano. Kaya ako amigo to nga pulis, si Sir Leo Pedrano. Sir Leo, kumusta naman ka? Nasa sa ipil, di ba? Kinabuhi, Hoy, ganun ko, Virgo. Virgo, imo makita nga you will finally see the room with your very eyes. Sa mga butang kanon things people have been telling you for a long time. But revelations are on the way na. Di ba? Palawat ng balay kay everything are on the way now. Sa imong gumagaron, the way your partner pressures you to start a serious and committed relationship will become more obvious. Klaro jud kaayo ha. Kanang imong pamaygo sa imong partner karon nga gi-pressure jud ka para mag-start ka kasukan ka kay baka binuang lang ka ba. Dapat i-pressure jud ka man will become obvious. Klaro jud kaayo.
Di kayo na. Di masaya na inyong Pasko. Kulirit. para sa imong finansyon, sa imong trabaho, karera karon. Ayog kalimot ito, ayog kalimot after sa imong mga problema, sa imong recent problems karon. Resulting pa imong tendency to be easy on your employees. So bata-bata, labi na ka maayaw jud laban ikaw ang leader, ikaw ang Ginoo ko. Ayo jud para wala problema sa imong karagdaman mo karon. Ha? Minaw ka, Virgo. Para sa imong kayo ang karon. Ayaw itugot, ayaw pugsa mo galingon ganoon. Ayaw pugsa, do not push yourself too hard. Labis trabaho, you could end up very frustrated. Ayaw jud. Dapat you have to take your obligation easy lang. Easy. Hoy Libra, dapat ikaw be patient karong adlaw Libra. Kanay mga problema karon o di mo maagwanta, dapat be patient na jud ka para walay problema Libra, ha? Be patient daw. Sa Bisaya pa, magpa-admit ka. Sa imong guma karon Libra. Kinala pag magwalo ka, you need to learn to communicate better with your partner karon. If you want to relationship to be different from all others. Wow, bungga mga Libra. Wala man gud siya katong naa lang diri katong wala apahuay oy kana. Para sa imong karakter mo karon, you will manage to easily resolve mga compromising sitwasyon. Bantay ka Libra, ha? But you will need to make some sacrifices to get there para wala problema. Para sa imong kayuhan karon Libra, sa atong kinabuhi, sa atong mga butang sa atong kinabuhi karon, comes at the right time. So, ayaw na pagdadali. Don't to speed up things. Or you will take the rest making big mistakes. Ayaw, hinahina dyan. Slowly lang para wala problema, Libra. Scorpio, medyo you're feel tired karon from the beginning of the day. So, kinahanglan dyan kag extra efforts karon to get through the day para wala problema. Sa imong gugma karon, na mga lessons you learned in the past nga will let you handle successfully some difficult situation karon adlaw. So imo na ma-handle karon kung sa may problema sa gugma karon, unya na mga maka-handle lang ka. So okay lang ang imong imong gugma karon Scorpio. Para sa imong kalagdaman nimo karon, kaya makaton po ka to deal with the attitudes karon of some people karon sa imong workplace. Mo na pinaka the best possible way karon. So, alam ka, don't get discouraged lang para may problema is Scorpio. Para sa imong kayuhan karon, you cannot determine karon of what society thinks is normal. So, wala. So, dapat you have to feel free. Feel free to express yourself as long as you don't hurt others. Wala problema. Sama naman itong second set sa mga ng adlaw. Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, ang ikadawang set nga mapas mo. Kaya nga sila ang ikadawang nito. Okay, papak, ganyan. Hello, good morning mga Tolyog Ilumbaring family. Happy morning dyan sa excuse me dyan sa Mampang, mga Tano Nunez. Wow, happy morning lang. At ingat lang dyan sa mga Kanindot family. Wow, Vicky Kanindot, Sir Tony Kanindot, Michael Kanindot, wa na sila kasamok, wa sila kakuan kay ilang kinabuhi, nindot yung kayo, tungod silang apelido nga Kanindot. Hello, good morning, once again po sa Kanukutan, ni Yeng Ventura Kanukutan, o siyempre ni Rapi Guanzon, diya sa may Los Triapik, okay, kumusta? O diya sa Barangay Santa Catalina, o sa Talong-Talong Loop. Happy morning ka na ito. Labi ng karinderya sa Navarro. Happy morning ka na itong tanan. Ang koromento ng Ilambay Bonel. Love you. Pagpagsyagit na. Regine. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow! Dami na kalbi. Dali na ba sa oras? Uy, kulirit. Si
Jawan, mantani, dali na bang oras. So, diba, oh? Oh, siyempre, wow, mga na ito, mga suki, wow, diya, oh. Oh, correct, ato itong ano na, kay... Nadi nag-text ako, Sir Lando. What? Nadi, 3 ways lang to win my heart. Wow, social. Oh, Sir Lando. Sigurado kayo? Oh, sigurado. 3 ways lang to win my heart. Buy me food, make me food, o be my food. Ay, mali. Ganun sa mga. Diba? Sa mga sa Prince Lechon, tilawi lang, api-api lang, joke correct. Ay, gano'n ko, diba? Kita no dito magano kay manang nadia nga. Ang pagkakaibigan daw magka-change din na siya. In English pa friendship change. Oh. Sa Bisaya pa nagbiyahe nga amigo nga barko, friendship. Amigong barko na friendship. Amigong barko. Change is Wala na. Masako si Kweriga na. Agay! Why tinot no. So say mga katao mga kuripot, people are selfish, di ba no? Di ba oh? People are selfish. Katong wali trabaho maninda jud na og isda, selfish. Pero akong nauna but I think wow English man But I think some of us try really hard not to be. Dito ta magkanang kinuripot no kanang dito maghinakog. Mo na itong giano sa tong kagalingon, di ba? People are selfish, di ba? Manindang isda. Ay, po, Bisaya translation, people are selfish. Mga taong nanindag isda. Hoy, mabuang ko bayot. Siyempre niya na atong third set sa tagpalarang adlaw. Piyapi lang. Diba? Bantay ka, tol. Bantay, sorry God. Sorry God, they are selfish. Bitaw. Timan edyo lang ako ana. Ang the true limits daw. Remember nga, ang the true limits daw are your beliefs. Ang imong pagtuo lang jud. Mao jud na pinakakuan ha. The true limits. Di ba? Are your beliefs. Ang imong pagtuo. Dili ba Sagittarius? Di ba? Hoy, na kay mga necessary strength karon para maatubang nimo karon mga mga kausaban ko mga dramatic change karon in your daily routine starting karon adlaw pati sa Sagittarius ha. Para sa imong gugma karon, imo makita karon you will find your partner on everything you need para ma-modify imong negative attitudes karon or flows. Unsa man seize this opportunity lang para walay problema. Para sa imong character mo karon, ya kanang imong dili maayo mag-organize, your inability to organize karon kaulingon nimo. Your self-efficient will serve mamo ni magkadalag komplikado sa imong trabaho karon. Nga dili ka ka-fulfill sa imong task karong adlaw. Hinaot panta nga di na makuana. Para sa imong kayuhan karon, ayaw ka ka-influence by the words of people around you. Labi na maghimo kag mga when it comes to mga decision, ayaw dyan yun. So make good evaluation lang and simply then make a decision for the problema. Capricorn, imong gipil karon nga miyod na ako sa bagong chapter karon sa kinabuhi nga nag-start karong adlaw. So you'll probably understand some truths na jud sa mga kamatuoran lang jud para walay problema ha. Para sa imong gugma karon ka Capricorn, imong experience karon nga nay mga dili pagsemtali karon mga trouble karon. Accepting sa mga responsibilidad karon for a steady and a long-lasting relationship na adlaw. Nga mo na i-result karon sa imong pagkadili kayo mature, your immaturity. Mata-mata jud ka ha? Para sa imong character mo karon, kanimong dili mo kamaayo nimo to follow the rules. And your kaning imong pagka rebelliousness, di ba? Mo na maka-ruin karon sa imong oportunidad of a stable future. Kanang nimo ulo banta-banta lang jud ka. Para sa imong kayuhan karon, kanay imong flippancy. Flippancy to take your responsibility. Flippancy. What? Kanang flip pa kasi sila ulo flip. Labi na will take you down the road of suffering and insecurity.
Oh, flip mo na, flip pansi. Di ba? Wow, wow. Kung kanili tinuod no, kay kanang di tinuod pansi, di ba may urgent no, pansi. So, Aquarius, nakakibate yung Aquarius. So, you will feel, willing enough. Oh, kanang imo yung i-try to repair sa imong relasyon karon with close friends with whom you had an argument. So, magkikuli ka, mong na imo yung i-prepare karon. Butangan imong bulkasir, kaya nabuslot man na, bahala ka, kamo na ibakon diya. Wala na milabot. para sa mga kanong Aquarius, ayaw ito ka mga discussion kanong with your partner kung become an obstacle para ma-enjoy mo na magpakgang sa inyong kalipay. O kung mamagay na, do not stay at home. Wala paglaglaag dito Aquarius, wala problema. Para sa imong character, dito ka continue, dito ka makalampos karon. You cannot continue karon with this careless and rebel lifestyle nimo karon for much longer kanang pagkagayulo. So, ang imo pagka-immature, lagi imo dyan ng pagkabiyaan o i-set aside na para walay problema. Para sa mo kayo karon, dapat ibutang sa imo na karon nga ang mga kaagyan of the past cannot be erased or modified. So, dili dyan na makuha na. So, do not waste any more time regretting something you cannot change. O, dapat ikaw enjoy your life lang para walay problema. Aquarius, Pisces. Pisces, you will try yourself understood, but it will not be possible adlaw. So try lang to lose your temper due to this. So due to this, imong temper, O ay lang pa lang na high blood ka o na recommender na Domini. Para sa mo gumakaron. Today is the day that the Lord has made. The day when you feel extremely sensitive adlaw. Sensitive karon, Pisces. So avoid lang sa mga discussions karon with your partner para walay pa naglalis, pa nag-away, pa nagsumpaki ninyong duha. Para sa imong karagdaman karon, no matter o kung saan na imong naon na karon, intuition indicate karon, under no circumstances, give up on a project you are involved in. Give up na kung di ka di maayo, para walay problema. Maka illegal na, hindi na pwede. Para sa imong kayuhan karon, we all have done something in the past. Naman dyan na from the past that we wish. Mga mawala dyan na mga past nga kinanadto nga atong walaon, atong i-erase. So, importante is, nakaton ka, you learn from this. And siyempre, imo pagkadawato, you have to accept responsibility for our actions. Para wala na ikuan, para sa imong kayuhan na siya, Pisces. So, naman na ako ito kapalan ng adlaw, wala ito kapalan siya tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa mga klase nga sakit. Because the doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa atong horoscope, siyempre, mapas mo, jog ka, kuyawan, yun na doon, di ba? Manangaya, jog ka na, kay, siyempre, gigutom na kadiya, tulad sa barcode, no, for catering functions, dali ang 09-053-83975, o Prince Lechon, Tilawila, di ba? Naitest Lechon, maalat, spicy, o sipon, so dali ang 0936-404-0314. O parisa na siya, wow, coffee, Americano, by Starbucks, Skybox. Diba? So, pinapi lang, good luck, kailangan ko na ba ito ng ilambay mo na love you, Regine. Sisi na. Wow! Pagkatitsi, tira-tira, dulce, tira. Ala, banat to'y, tira to'y, banat kaya wow to'y. Ay, no. Nindot kayo panahon, bulubog na, tapos namin dulce, tira-tira, dulce. Tira to'y, Hong 775, kalimot, ha? After sa programa, Wow Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Oh my God, I love it. O siyempre, alam na, heart Papa Jones, ang lakas sa Marino, wow. O siyempre, maminaw dito sa mga fresh pa Malacanang kaysa Presidential Broadcast Service ang among. O, diba? Among mga balita, fresh na fresh, release come, tinuod yun, per morning lang. Siyempre, para swerte yung adlaw karon aniya ng atong siyempre tagantang mo numero para itay ani sa swertres. O diba, wow.
Oh, I love you. 143 o 472. Wow. Congratulations! So, salamat sa among broadcast operation supervisor, wala Mr. Natos Hall, among station manager, wala nang mutas utihan, matinabang, wala sa Dr. Ray Nalentidahan. O, siyempre, ang among broadcast technician, wala ang bukatan si Ruben Cute Fajardo. O, diba? Wow, siyempre, kanang abas sa lugohon, at pagkatawas kanginan, nag-iitik sa kwanangan, wala ayon sila ng Bisaya, the one. Ada sa akong programa Katupungan, pwede mo labon ang gitig-gitig pasiaw nilang Bisaya. Very much! Na sa sikat na estasyon ang nakakusog na doon ka ng panahon na wailain ang 106.7 Marino News FM. Have a good day. God bless us all. Mua, mua, chip, chip.